Oh, ba't gising ka pa? Baka naman mapuyat ka niyan. Ano bang nakakatakot sa pagpupuyat? Gusto mong malaman? Ako si Aris, ang inyong tagapagsalaysay sa kwentong pinamagatang Night Shift. Dito sa amin sa Tondo, kahit gabi, hindi nauubos ang mga tao. Para bang hindi mga natutulog, gising 24 oras. Ako si Aling Ason, nagtitinda ng goto sa Kalye Baltazar. Halos 30 taon na akong tindera. At dito na halos tumanda. Kilala ko na lahat ng taga rito, maliban sa isa. Si Christian, nakatira sa dorm ni Mrs. Gaspar. Mahamo ang mukha ng binata. Mestizo, matangos ang ilong at namumula ang labi. Mukhang mabait, pero tahimik. Isang gabi, bumili siya sa akin ng goto. May ason, pabili naman ho ng isang order. Abad ko siyang tinakalan, sabay tanong. Mukhang papasok ka na naman. Sabi ni Christian. Opo, trabaho na naman. Iniabot ko na sa kanya ang goto. Nakita ko ang kamay niyang may kalmot. Hindi na ako nagtanong kung saan niya nakuha ang mga yon. Sa pag-alis ni Christian, siya namang dating ng isang tanod. Nabalitaan niyo ba ang babaeng nagilitan? Nasa kabilang barangay lang. Nakakatakot. Sino namang tao ang gagawa nun sa kapwa niya? Ako ay maagang mamamalengke nang makasalubong ko si Christian. Nagmanong binata sa akin. Inumaga ka na. Wika ko sa kanya. Oo nga po, matutulog na po ako. Sagwat niya. Ang mga kalmot niya sa kamay ay parang nadagdagan pa. Hindi ko na muli ito itinanong at nagpatuloy na ako sa paglalakad. Pagdating sa palengke, mayroon na namang usap-usapan. Maliban sa babae sa kabilang barangay, mayroon na ding nabiktima na taga Kalye Baltazar. Isa na namang babae, tingilitan. Anong dahilan ng mga malagim na pangyayari? Sumapit na naman ang gabi, pero naisipan kong huwag muna magtinda. Kikitain ko ang aking pamangkin sa may plaza. Habang naglalakad, parang pamilyar ang lalaking nasa harapan ko. Huminto siya para lumingon sa likod. Hindi niya yata ako namukaan dahil ilang metro lang layo ko sa kanya. Mukhang papunta na siya sa kanyang trabaho. Papaliko na siya sa kaliwang kanto. Samantalang ang plaza naman ay sa kanan. Mula sa plano ko na sundan si Christian, pero patuloy kong ginawa. Ang kanto na pupuntahan niya ay isa sa mga lugar na halos wala naman nang nakatira. Paano nagkaroon ng opisina sa lugar na yon? Kada lalakad siya, ay siya namang tago ko. Gusto ko na umatras pero nandito na ako. Pumasok si Christian sa lumang klinik. Doktor ba siya? Nurse. Pagfilip ko sa pinto, may isang babaeng sumalubong sa kanya. Isang dalaga, matinda at morena. Dito bang tagpuan nila? Narinig ko ang sabi ng babae. Tutulungan mo pa ba ako? O maghiwalay na tayo? Sumagot naman si Christian. Tutulungan kita, kaya ako nandito. Unti-unting nagbago ang itsura ng magandang babae. Para bang nagwawala ito. At patuloy na hinahawakan ni Christian. Ang mahahaba nitong kuko ay tumatama sa kamay ng binata.
Naglalaway ang dalaga. Tao pa bang matatawag ng aking nakikita? Nahati ang katawan ng dalaga. May maninanggal pa ba sa panahon ngayon? Sa pag-atres ko, narinig niya ang tunog ng mga tambak ng boteng nasagi ko. Agad itong lumipad. Tumakbo naman si Christian sa pinto at nahawakan ako. Nay Ason, anong ginagawa mo rito? Kabang-kaba ako na baka makita ako ng dalagang manananggal. Bakit ka rin nandito? Baka saktan ka ng manananggan. Nagulat ako sa sagot ni Christian. Hindi niya po ako sasaktan dahil siya ay nobya ko. Kailangan ko po siyang samahan para hindi siya saktan ng mga tao. Ang binata ay may nobyang manananggal. Pinilit ko siyang sumama sa akin na umalis na. Tara na, Christian. Bago pa mahuli ang lahat. Nay Ason, tutulungan ko po kayo makatakas. Sundan niyo ng gawa ko. Hinawakan ni Christian ang kamay ko habang tumatakbo kami sa gilid ng mga lumang bahay. Nang biglang bumaba ang manananggal at humarang sa aming daan. Saan ka pupunta, Christian? Iiwanan mo na ako? Saad ng dalaga. Hindi kita iiwan. Pero huwag mong saktan si Nay Ason. Ikaw na ang nagdala ng pagkain ko ngayong gabi. Hindi ko na kailangan humanap sa kalye ng mga babae para may makain. Wika pa ng manananggal. Nang susuburi na ako ng manananggal, humarang si Christian at siya ang natusok ng matatalim nitong kuko. Laking gulat ang dalagang nagawa sa kanyang nobyo. Agad siyang umalis at hindi na binalikan ng kaawa-awang si Christian. Sumisigaw ako ng saklolo, pero sabi ni Christian, Huwag na, Nay. Importante, ligtas ka na. nawalan ng buhay ang binatang si Christian. Matapos ang ilang linggo, bumalik ako sa pagtitinda. Lumipot ako ng pwesto malapit sa kanto kung saan nawala si Christian. Ang mga customer ko na babae ay inaantok pagkatapos kumain ng luto kong goto. Sa oras na sila'y antukin, unti-unti ko na sila hihilahin. Oras na ng kain ni Amanda, ang manananggal na nobya ni Christian. Ako nang nag-aalaga sa kanya. Oras na ng gabi, lalabas ka pa ba?